Okay, good morning. Magbuhat ko og tutorial no on how to create a hollow text effect in Illustrator. Kani siya. uh, First na to button is mag-create ta og ano new document. Pwede ra any size. Kani ako is 6x6. Then first is create ta og black nga background. Okay, para maklaro to atong gabuhaton nga hollow text effect. Then create din ta og new layer para dito na tayo butang atong text. So let's type ini font no. Then dapat outline siya, so shift X, pero i-change na to ang color into white. Then i-change na to ang stroke 2.5 siguro. Sige 3. So nanatay text no. Next would be adto ka sa effect 3D ayon extrude and bevel. So there is a option ani ka there is a position niya no, kani isometric top, then yung extrude depth is 0, then click OK. So na siya muna ni siya. Then adto ka sa object, expand appearance, then magkuan din ta og color no, sa atong i-color nga mura siya mo blend. Tulora ka color. First is white, second is yellow, kaning third is pink ba ni kana. So mo ni siya atong sundon na color. So next would be atong i-duplicate ni siya no. Mag-duplicate ta og 3 copies. So muna na siya. Then i-change na to ang color ani nila. Kani yellow, kaning pink. Then ang last would be pareha sa atong background black. So make sure lang na siya no, kaning black is pinaka back gid siya. Then ang next kani sunod, then kani ang yellow ang ang white ang pinakataas. So kani send to back, send to back na to siya. So makita na nato na no kung ang plaster nila, ang black pinaka ubos, ang kaning murag pink, then yellow, then white, then ang pinakataas. So muna na yung plaster. So i-select na nato sila kaning tulo nga nasa ubos. Then double click nimo ning bend tool. So instead nga smooth color, adto ka sa specific steps, then input ka og 1000. Then adto kag object, blend,
dayon make dayon. Yun. So muna din na iyang effect. Ang kaning pinakaibabaw nga kuan is inaog lang din siya, no. Yun. So pwede na din mo siya isbog. So sayon ra siya guys, no. Pwede po ni siya i-change ni mo color, no. Change siya og black. Okay ra ba ang black? Okay ra tong white. So inana na siya simple. Few steps lang maka-create ka ginani ng effect sa inyong kuan, especially magbuhat mo og poster nga more on typography. So mora to siya. Itong mga wala pa nag-subscribe, please subscribe sa akong YouTube channel. Then i-hit ninyo ang notification bell, no, para og naay bago nga video, especially tutorial sa kani Illustrator o sa InDesign. So marto siya guys, no. Then i-save na lang din nato. Hello. Yun.